GoPro, start recording. Hello mga kakarampot. Nandito na tayo sa ating new vlog. Magandang araw mga kakarampot. Nandito na naman tayo sa isang panibagong vlog. At ngayon ako ay nakabike patungo sa Distillery District para sunduin ang ating kasamang magpapadyak ngayong araw na to. Konting padyak lang, chill ride lang, recreational ride kumbaga. Bahagi pa rin ng pagpapakondisyon kasi medyo hindi na tayo ganun kalakas mag-bike. Ayun, patungo tayo sa may Parliament Street, tapos pababa niyan sa dulo niyan Distillery. Yan po ay araw ng Linggo. So kumusta naman kayo mga manonood dyan sa Pinas? Kumusta ang community quarantine o lockdown na nga ba? Kasi yun yung napapanood ko sa news, lockdown daw ang Manila eh. Ngayon ay gamit natin ang ating bagong GoPro Hero Black 5. So parang test ride na rin niya to. Tingnan natin ang difference. Medyo mahangin, so tingnan natin kung kaya nitong kunin ang ating audio. Nandito na tayo sa may Parliament and Gerrard. Pag napapanood nyo parang mainit pero maginaw. At ayun, as usual, wala na naman tayong gloves. Giniginaw na yung kamay ko. Nasugatan pa ako kanina. Nangyari? Ano to? Bakit? Hindi na tayo sa Parliament and Shutter. Nandito na tayo sa Parliament and King. Ayan, malapit na tayo pero late na. May police, may police. Nandito na tayo sa may Distillery District. Okay, sa loob tayo pumasok. Siyempre, saan ka papasok? Di sa loob lang, sa labas. Pero sa loob tayo papasok dahil pwedeng pumasok dun sa kabila. Ayun, dahil may COVID scare, konti lang ang tao dito. Usually punong-puno tong lugar na to pag weekends, kahit winter pa. Ito ang aming world famous
Distillery District. Dito nakatira ang aking sosyal na kasama. Sosyal Yayamanin. Doon tayo sa may Love Locks. Walang tao sa Love Locks. Yan o, ay may nagpipicture. At dito sa bandang to tayo maghihintay. Andyan na siya. Brad. Ano, social distance? Nagpahangin lang ako. So yan si Brad Jerson Bautista, ang ating kapadyak. Isa sa mga padyak boys. At proud ko rin sa fraternity. Gusto na? Okay lang, Brad. Naghihintay lang ang mundo ng isang malaking organization na mag-stop eh. So nung sinabi ng NBA, sila nga na multi-billion na mag-i-stop na. Premier League. Ang ganda ng araw, pero maginaw. Baka ma-frostbite na naman ako. Tayin lang natin yung kasama. Maganda kasi yung eksena na yun. Ha? Hindi, maliit naman. Ako!
yan Brad, para ano. Oo nga, kailangan ko na talaga to. Puro ano, lamon ang ginagawa. Let's go! Ha? Tuloy ka na? Alright. Nice hike. Oo. Next week ulit. Let's go. Next. Sige Brad, ingat. Kita ha. Oo. Doon na naman natapos ang isa na namang ride at isa na namang vlog. Maraming salamat sa panonood. Hit like, comment and subscribe, and click the notification button or bell for more updates. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Ay,